Mapagpalang araw sa lahat. Welcome to Filipino Life Stories, mga kababayan ko. Today is a Good Friday o Biyernes Santo. Sa ating bansang Pilipinas ay ang araw ng pag-aalala ito sa pagpapakasakit at pagkapako sa krus at kamatayan ng ating mahal na Jesucristo. Ito ay isa sa pinakasagradong araw sa panahon ng mahal na araw. Bilang Katoliko, ito po ay pinagdidiriwang ng ating mga Catholic Christian. Ang pananampalataya sa Diyos at pananalig ang siya lamang ng ating kaligtasan. Andito po tayo ngayon sa Our Lady of the Most Holy Rosary, Manawag, Pangasinan, Philippines. Mga kababayan ko, nakita niyo naman po yung dami ng tao na nakipag-participate. Bagamat tayo po ay nakakaranas po ng kagipitan. Pero ang ating deboto natin ay tuloy-tuloy lamang. Maraming salamat sa Diyos at sa inyo pong lahat. Please subscribe to our channel, Filipino Life Stories. See you in our next videos. Thank you very much. Marami pa yan. Ganyan.